nandito na naman po kami, Bong Manalo at Miss D. At syempre, ito po ay Tagalog version na composed ni Mr. Bong Manalo, original tune, original lyrics. Yan po ay ibabahagi namin sa inyo sa mga nagre-request ng Tagalog. Para po naman na lumigaya kayo sa aming performance. At syempre, ito pong awit pinamagatan po naming sana pantay-pantay ang buhay ng tao sa mundo. At kagaya rin po ng dati, kasama pa rin namin ang aming mga galing na kompanyero na pinangunahan ni Mr. Chris Mariposa. Yeah. Ang aming keyboardista. Yan. At syempre, ang aming poging-poging gitarista, lead guitarist, Sino yan? siya Mr. Reynold Calma. Yan. Magandang gabi po dito sa bansang Pilipinas. Sa ibang bansa po, hindi ko po namin alam kung umaga ba, tanghali, hapon, basta po masayang araw ang aming ihatid sa inyo. Ito po kami po ay magtatagalog ulit. Okay. Okay, sige. Ito po ang awiting sana pantay-pantay ang buhay ng tao sa mundo. Tagalog version, meron din pong Kabampangan version. Yan. Yeah. Minsan ako ay pumunta doon sa bukid ni tatay. Mayroong isang bahay kubo na aking nadaanan. Nandoon ang mag-asawa na sina tatay at nanay. Ang anak nila'y 6 na kanilang binubuhay. Hirap na hirap sa buhay ang mga pamilyang ito, na para bang walang kulang sa kanila ang mundo. Luma na ang mga damit, kumakain ng salo-salo. Sa plato ay puro kanin ang kanilang sinusubok. Sana ang buhay ng tao'y pantay-pantay, ng mga mahirap at mga mayaman. At sana yung mga taong may kaya sa buhay, ang mga mahirap sana ay tulungan. Mayroon din akong napansin sa mga 6 na anak na para bang nanghihina, matamlay at walang gilas. Mayroong hiling kay itay nagpapabili ng bigas. Marahil gutom na sila, ang iba ay umiiyak. At narinig ko ang bunso ang hiling sa kaniyang ama. Ang gusto raw niyang laruan, dinosaur na de baterya. Umiyak na lang si inay, lumuha ang mga mata. Hinapos na lang si bunso dahil walang magagawa. Sana ang buhay ng tao'y pantay-pantay, ng mga mahirap at mga mayaman. At sana yung mga taong may kaya sa buhay, ang mga mahirap sana ay tulungan. Isang araw nakita ko itong pamilyang mahirap. Nakita kong nakangiti, sabay na pumapalakpak. Dahil dumating si tatay na may dala-dalang bigas at mayroong dalang ulam, maraming gulay at prutas. At naisip kong magdasal sa ating poong may kapal, na ibigay sa kanila ang buhay na matiwasay. At sana matikman nila
mag-subscribe. Bong Manalo at Miss D. Yan. Thank you so much po.